Good morning guys! So today is November 19, Thursday, 6:03 AM. And for today's video, pupunta ako dun sa rent-to-own house na na-acquired ko kasi mamimili na ako ng kitchen floor tiles which I'm really excited about. And later on, I'm gonna show you some updates and improvements dun sa kitchen na pinaparenovate ko. Magkano na ba nagagastos ko and all. Para magkaroon din kayo ng idea, especially sa mga nagpapagawa ng bahay, katulad ng bahay na nakuha ko. So later, I'm gonna show it to you. And nga pala guys, dun sa maliit na CR ko, may mga unting nadagdag kasi yung last video na ginawa ko na small bathroom makeover, hindi ako masyadong nasatisfied kaya may mga dinagdag ako ngayon. So guys, we're about to go now, and by the way, I'm just wearing a plain black shirt. Tapos itong shorts ko ni Zara, and then itong para shoulder bag ni Guess, and then I'm just wearing slides. Ayan. Sa Zalora ko to nabili. Ang dami nagtatanong saan ko daw to nabili. So, sa Zalora ko po siya na-order. So, ayan. Mag-focus ka, girl. So, ayan. Ayan lang yung susuotin ko ngayon. So, see you later kapag nandun na kami sa rent-to-own house na na-acquired ko. So, bye! A few moments later. So, guys, ito na yung update doon sa kitchen namin. And, napinturahan na pala siya, beige na siya, pero hindi pa napipinturahan ng white yan. White yan dapat, ayan, hanggang ceiling, hanggang dyan. White dapat siya, ayan. Hindi pa napipinturahan. Ito yung pinto, pupunta sa sala. Tapos, dapat papalitan namin to, pero sabi ni mama, wag na daw kasi okay pa naman. Pero ito, pinalitan ko siya, nakita niya naman sa video. 300 pesos yung bili ko dito. Ayan. 300. Kasi parang kinakalawang na yung original na nakalagay talaga dito. Tapos eto, lalagyan lang namin ng white dyan. Di pa yan tapos. Tapos eto nga palang tiles guys. I think 500 pesos ata yung binili dito. Lahat na yung nakapatong dyan. Ayan. Pero papalitan ko yung wall na yan ng light gray. Kasi yung tiles na gusto ko is parang gray. Ayan. Nakaabang na siya para sa kitchen cabinet. Ayan dyan. Ang paggawa namin is 1,000 pesos. Yun yung labor niya. Ayan. Sa kakilala lang din namin dito. So, ayan. Malakas naman tubig dito, guys. Ayan. Hindi naman siya, Kasi yan, papalitan namin yung mga nandiyan. Hindi pa yan tapos. Get the ass up, simple as that. So, ito po yung pinagpipilian namin. Ganyan, ang cute. Natawaran namin ng 140 instead of 150. Ganyan siya, gray. Matte lang kasi para hindi madulas. So, ayan. Yan, puro tiles yan lahat. Puro tiles. Yun, gusto ko yun. Ito nga. Ito nga. Gusto ko to. Ayan o, ito. Ito yung napili ko. Bakit 3,000 po lahat? Kasama na po yun. Naka-discount na po yun. Nagkano ba bigay po sa'yo? 140 daw po. Isa. 20. 2,800 po lahat. 2.8. Babayad na po agad. Residual po. Parang talaga. 2.8. Meron. Ay, yung bibili na, So, guys, nakabili na po kami ng tiles. Pero ito yung bet ko sa sama. Ayan, nakikita na. So, ayan. Yan yung gusto ko sa sala. Marble. 200 pesos siya. Pero pwede na matawaran, guys, kapag marami kang binili. Ayan yung ibang tiles niya. So, nilalagay na lang sa trike yung mga binili na. Ito po yung mga pinamili namin. So, yung iba dito sa Shopee na lalagay ko na lang yung link sa description box. So, bumili ako ng bidet. Tapos, ng shower. Tapos, yung toy, tissue holder. Tapos, ito pang decor lang to. Tapos, ayan. Tapos, faucet nung sa shower. Tapos, ito yung basahan. Lalagay lang yan sa labas.
So guys, ito na yung tiles na nabili namin, nandito na sa bahay. So ganyan yung itsura niya, malapitan. So 20 pieces to sa kitchen pa lang. And then ito yung mga cement na binili namin. So 4 yung binili namin. Si Papa AJ po yung magkakabit ng shower tsaka bilik. Advantage ng may marunong na asawa. Bumili ako ng salamin. Sa Shopee ko rin siya nabili. Lalagay ko na lang yung link sa description box. Dati may picture frame dito. Tinanggal na namin kasi pumangat na yung itsura niya. Tapos naglagay din pala kami dito ng tissue holder. Ganyan yung itsura na binili namin. Instead yung parang i-roll na lang na gano'n or dinidikit mismo sa tiles. Kasi maliit lang naman yung bathroom namin. Para kahit mabasa siya or matalsikan siya ng pag may nagbubuhos or nagsha-shower, hindi mababasa yung tissue. So sa Shopee ko dito nabili. So pwede mong ipatong dito yung phone mo kapag nagpapatugtog ka or may pinapanood ka or maglagay ng mga skincare dyan. So ayan. Yan lang naman yung mga nadagdag dito sa CR na.